everyone, this is the Princess. And what are you, apil mo? Hi everyone, this is the Princess. And we are the BISAYA Squad! So ngayon guys, andito kami ngayon sa Glorious Fantasyland. So ngayon ay papasok kami sa loob kasi mag-ano kami manonood kami ng Pride. Tapos mag-ride. Tapos Sasakay kami ng rides tsaka manonood ng Parade. ng parade. So yun lang and let's go! I love the chase and the hunt, and I set the
So, dito na natasad sa isa ka ride, no? Ang tawag ani is Lakbay Pinas. Ma-enjoy ka ani steak for sure. Excited na ka? Oh, excited na ako. Okay, sa ko yung nato. Lahat ng squad. Mabuhay! Magbalik pagdating sa Lakbay Pinas! Kwento na, ang isip na likas na kagandahan sa kapilitan ay nananatiling mawala na pamawalaan ang mga kamanghamanghang kasayaman at pamanang kultura ng mga kapiliting bisita. A few inches later. Lagi na ka? Lagi na ka? Asa ka ron? Nako din sa house. Pwede na ka? Gumabalik ko kamay. Masirahan ko pa rin. Gumabalik lagi. Ganong ikaw nung na isa. Asa ka kahapon? Gaya na ko lawas. May problema. Mas paglain imong lawas ka no? Ready na ka? Ate ko yung tate! Ate! Ate ko yung Sige na daw. Umay ko! Wala pa kayo kasigado. Sige na. Pero baka nalilinog ako nito! Okay ra ka, Snake. Okay. Snake! Ano masasabi mo? Tukoy-tukoy, promise, hindi kaya tayo. Ah, sakit
Unsa? Og mag-inusara ra sa batikayat eh. Ano Og man? kana kay kana pa si magkamagama ganito baraton ka. Adlok lagi kay kaso naglaong ka. Adlok. Thank you. You're welcome. Balik-balik mo sunod ka na po Snow World. Wala, ganahan pa na. After mag-initan, magpabugnaw na sad. Guy, Snake. Musakay ka di. Ay, di ba ka musakay? Di ba kumusakay? Hadlok ka. Hadlok ko. Kasi di nasakyan di ay. Mutlong. Sana. Tara. Musakay roller coaster bahala di. Di pa nagsa na kayo tang. Bye! Enjoy! Ano di ba yun? Oo? What's that feeling? It's good. It's good? Unsa? Feeling good. Feeling So everyone, hanggang dito lang po magwakas ang aking Wait, vlog. muna, nag-enjoy ka ba? Oh, Hindi naman yung sumakay. Oh, nag-enjoy ako. Nag-enjoy Paano ka mag-enjoy hindi ka sumakay? Oo nga. Ay, paspas na ko. Uy. Okay, guys. Oh, sige. Sige na. So guys, dito rin magwakas ang vlog, mga palpak dito guys. Yeah. So, sige so. Thank you so much for watching guys and bye-bye.